Office life. Office life. At naman kasi dito, tutulong ko sa ano ko. Minsan nyo lang makita ang bahay, no? Ha? Minsan nyo lang makita ako sa bahay. Bahay nyo kasi ako. Kala namin, ano kay, stranger. Ganon din sa dati kong boarding. Hindi lang makita namin yun doon. Stranger. Kapit-bahay. Sabi na kapit-bahay ka namin, no? May wine pa dyan. May wine pa dyan? May Coke Royal Sprite na yun. Lang. Ano mo lang nakita? Wala bang Parang mag-gather nila na Mga Diyos? Ayun o. Ah, wala. Puro ice lang. meron na sa tan. Nasaan naman. Naka-live si Madam. Yes. Vlog yan, the vlog. Wala po. Pag lunch po. Ay, narinig. Takpan natin. Saan lang. Hindi, for dinner lang po siya. Shout out. Hello po, welcome po dito sa Mistral Restaurant. Pangalan. I'm Romeo po. Bye. Hi. Philippines. Nakaano na, inano na namin yung ano. Naka-include ba yung pangalan mo dyan? Ah, pala ko. Ano? Sama niyo po si Sir Rain, naka-include na rin. Ernie, Ernie and Kat. saka si Miss Catherine. Ay, Kat lang yun. Oh, Kat, okay. Okay lang? Tomato. Okay. Thank you po. Thank you. Pag umibig ko sa ayan, may aalis pa rin kami. Aalis pa rin ako. Yung topping pala nung na ano, nagawa kong topping. Nakataling pala. Pero magabot ko sa dito, matapang. Pero sa hotel, may mga buffet na yan eh. Sa morning pa lang. Diba? Sa Metro Court, maganda, ano yung alit ng morning, ano yung breakfast. Alam mo dati sa Bacolod, Masarap din pala to. kami nagtutubira sa Oo. hotel. Masarap. Kita ko yung maganda ang nagtutubira ng hotel. Yan po. oh. Sa ulo mo yan lahat. Hindi, kinuha ko yan para ating dalawa. Hindi. Kaya nga, hindi lang. Kuha ko, ayan o. Wala, kainin mo na. Kasama yan dyan. Okay na yun. Kasama yan dyan sa binayad mo. Hi, Kuya Bob. Let's eat, Kuya Bob. Save more for more. Yes, Kuya Bob. I will keep it for you. No food here. No longer distance. No long distance lunch. Kuya Bob. Hindi na ako makagalaw mamaya sa Kuya Bob, I will show you. I will show you so many food from the wait. Saan? Cheese. More on cheese. Salad. Hey, ambot. Salad, Kuya Bob. What do you want to? Salad. We have a dessert and salad and seafood. There's some seafood. Fruits. Oh, I forgot I did not take the fruits. I need to get the plates. Ito mga plates, oh. Salad nga pala yun. Oh. Yeah. Mag-grenade ka. Ay, bakit walang plate? There's no plate. We have a part also from here. Mostly noodles from this side.
Kuya Bob. Melon. What do you call this, Kuya Bob? I forgot. What is this? Watermelon. Guava. Banana. Orange. And this one, Kuya Bob. We have also wine if you want. Sushi. And oh, sambusa, Kuya Bob. We have also kropek. Did you see this kropek? I got 2 kropek. Rice. I don't know what is this. It's butter chicken, Kuya Bob. Pork adobo. And then spicy beef curry. Ming goreng. And also we have a fried rice, char siu, and purple, steamed purple bun. There's a lot, Kuya Bob. Stir fried beef tenderloin and kung pao chicken. Also this ready-made salad and different kind of cheese and bread. Of course we have olive. That's it, Kuya Bob. And also we have a cake, sweet. There's a lot sweet. We have a juice, ice cream, and coffee. There's coffee machine. Only this enough. Oh. Wala eh. Purpose lang para makapagano. Ayan. Oh. Kuha kayo. Ha? Sige na. Kuha lang. Yes. Ayaw mo coffee? Isa kain ng power. Uy, may dumating na bago mga food. Meron. Meron pa naman Ilang oras? 40 minutes. Meron pa. Yes, this is a buffet, Kuya Bob. Unlimited. Hi, vlogging with... Hi, Binko. Good afternoon, Binko. Good evening to you, I think. Best wishes to you, Maria. Thank you, Kuya Bob. I have to go and spend time with your asawa, Kuya Bob. Enjoy, Kuya Bob. Mas masarap ako. Ah, meron. Ayun na. Tingnan mo. Ayun na muna. Bakit dating? Tuwa ka na. Para maya. Marami ang tumaya. Ayoko yung isang ganito maasim. Oo, It's morning, Binko. That's it, Binko. Yeah, here 1:45 p.m. Did you sleep? Thank you for joining in the panel, Binko. Sorry if ever I did not give when you first time to come because usually that is my rules.
dugtog. Kabig sa dugtog. Did you sleep well, Bingko? Ah, okay. It's morning. Binibelo pa yan yung kapote niya. Hindi eh. Yung purpose ng pag-vlog ko, ginawa ko na niya. Binibelo mo rin yan. Ay, may olive yun ah. Nakita mo yung mga olive? Nakita mo yung mga olive? Ang sasal mo ba? Sa unang klase ko yun. Alas 1:45. Ha? Sinulit natin. Oo, kahit talaga ng tiyan mo. Masarap na ito. Oh. Ito mo ito? Ito yung kinuha ko passion. Strawberry. Sarap yung passion. Passion. Yung sa side pala doon, puro noodles. Sa kabila. Yung tayo sa junk food, chicheria. Ito nga. Uulog ko. Na-perfect wala natin kape. Ito sa akin kayo. Wala. Hindi. Maano rin, masarap. Kasi puro ano siya makatamis. Magagabog na ako pagkakain. Gusto ko magagabog na ako. Mag-juice ka na lang. Pineapple. Ah, Pineapple. ayaw nga pala. Alam pa yung apple. Orange. Grape. Grapeful ba yun? Apple na. Tatlong klase lang. Orange yan. Grapeful yun siya. Walang pineapple. Sino ba nanalo sa dragon? Mag-future tayo din. Ilibutin natin. Dating mo lang Napag-busog ka? yan, mamaya. Luluto ka na nga yun. CR mo na kayo. Hindi kayo. Kumakain. CR? Ha? Wala lang CR. Hindi na baka kumakain si ano ka dahil. Kain lang. Hindi na talaga ako kakain dun sa kainan sa ano. Umuwi mo na lang. Pagkano. Sharon. Kasi yung pagkain ko, ano yung Katunan. lutong pagkakain naman yung boki, Oh, yun. luto. Pang ano mo, pang dinner Kaya daw mo. magkarni-karni din. Pang dinner mo. Magluluto pa ako ng ano yun.
gulay doon. Yung chop suey? Oo. Di ba naluluto? Hindi, munggo yung tanghali. Hmm. Mamaya, chop suey. Ayan. Kaya hindi na nga ako nagano dahil puro kang dito ako tinatuntok ko. Tanto. Sa inyo lang sa kanya sa bahay. Daan ako sa fruit. Dahil sa food. Okay lang. May wet ones naman dun. Malapit lang naman. Hindi pa tayo tapos. Hindi ba tayo tapos? Ako ba tayo? Akala ko ba may 45 minutes pa tayo? Oo nga. Maya-maya pa naman. Hindi pa naman ngayon. Hindi ngayon. Ito yung ano. Kaya nga ngayon parang binibigyan. Kaya pag kumain ako ng prutas, kahit gusto magbigat. Kaya iniisip ko ngayon mag-ano ko. Nagkape na kasi at plus ano. Dahil marami sa doon. Yung mga meron yun. Ay, Melon? Ito? Mataba. Melon. malinang lang pa yung dragon. Dito sa kanan ko, no? Ang ganda. Ganun ka. Ganyan. Sa pilitan eh. Luwari, tanggalin muna natin yung stress na inisip natin. Enjoy lang natin yung food. Thank you. Thank you. Meron pa. Thank you. Ito pa lang. Oo nga. Bago pa. Patingin. Kaya gusto ko na. Share ko sa inyo mamaya yung ano ka. Yung sa akin. Yung magpakita. Uy, ito. La Peña ka. Hindi, La Peña ka. Nilapay niya. Ito ka, nasa may Christmas tree. Pareho yan, dalawa.
Na? YouTube. YouTube? Hindi sa ano? Sa Facebook, meron yan. Meron. Hindi, tapos lalabas na yan din sa YouTube mo. Doon ako magsasubscribe. Napapasok na. Fine. Napapasok. Maglinis na tayo ng pantalon. Aldabo eh. Napago ka rin? Napago ka? Si olive oil. Olive oil. Nung sinabi na si olive, yun na pa. Kasi may mga dumating ko. Mabol na kayo. Kaya nga. Kaya may 30 minutes pa. So, kasi kunin na nila lang yung may stock na daw yan yan. Ayaw mo na, Flor? Hindi na kaya? Wala, unlimited na ice cream. Ito, na-open na kita. Yan. Oo. Yan. Searchable na sabi ko sa'yo ano ka. Saan sasahurin mo? Nasa 5,000. Saka naiipon yun. Uuwi ako yearly. Hindi, ang laki na nun. Nasa account mo na naman yun. Kabangko ko lang naman nila direkta. Iba yung bangko ko sa pension, iba yung bangko ko sa YouTube. Hindi nagagalaw yung sa pang-pension na kasi sumasahod ka na. Ilan taon na yung ang tagal na? Kailangan nag-start ng pension? 2019? 2009. Nung nanawag sa kaya asawa ko. Sa asawa mo pa lang, ngayon sa'yo wala. Wala pa. Hanggang kailan nanggap Hanggang buhay ako. Tapos, alam mo, kung magpe-pension ka na, continue ka rin. Iba naman yung sa akin. Kaya magkailangan, malaki talaga ang advantage pag may SSK. Lalo niya yung pag-asawa niyo. Isa lang ang beneficiary. No? Tapos beneficiary pa siya ng ate ko. Dapat ang dalawa. So, ang dalawa ang anak ko ng sa akin sa ate ko. Beneficiary. Kaya ngayon namatay ang asawa ko. Kasi company sila. Kung hindi pwede ilamsan during the time kasi nga, malilit ng mga ko. Kaya monthly. Bago ka, di ba, bago ka mag-senior, di ba, kailangan mag-labsan.
Ay, ano ka na, ano ba tawag dito? Yung lunch ka na, di ba? Hindi. Lang, ibig sabihin, kukunin niya ang buo. Okay, sa inyo sa pension. Pagpipilian. Pension monthly. O pagpipilian mo. Hanggat buhay ka pension, para may receiving mo monthly. Sa lump sum na patay yun, di ba? Sa papel lang. Depende ang purpose ng lump sum. Ang lump sum, kung gusto mong kunin mo ng buo, hindi ka makaka-receive ng monthly. Parang ganun yung mas maganda yung monthly. Kasi during the time na namatay ang asawa ko, maliliit na yung anak ko. Kaya automatic na pension every month. Kaya pag nawala yan, babayaran mo pa. Babawatin ng panibago. Last time, ano pa na next week? Kasi mag-ano pa yan, pasadya nila pagbabawalan. I-request pa nila doon. Para hindi mo ma-miss ko. Kasi sa ano namin, sa building, yung elevator. Agad-agad. Hindi naman tayo friendship pa. Opos na agad daw. Yung sa inyo, si Sento Kuslor. Connect mo lang siya. Group. Kasama tayo sa Group. kaya kung halimbawa asan mangyayari Group to? chat. Hindi man lang tayo. Kami yung dati namin boarding house, di ba yung COVID? Sa amin nagkaroon ng COVID. Bakit sama ko hindi mo alam yung contact number? Bakit hindi ba kayo friends? Hindi talaga kami friends. Kaya ang hirap namin kontakin. Automatic siya o kasama sa lahat na Nagagalit kayo yung kanya sabi niya. Where's your friend? Hindi na dahil wala Even the number, yung landline, kaya talaga. cellphone. Nag-aano lang ako sa bahay, parang ganun lang. Kaya mula noon, nag-add friend na. Wala talaga. Mas clear na namin. Kung matatas namin, hindi man lang kinuha yung mga telepon ng mga pamilya. Kahit sa FB. Kasi talaga Oo, malamang. Labanan mo yan. Labanan naman ng kape. diet mo na ako sa kape na yun. Gabi-gabi ako ng gabali. Hindi ko bata pa siya. Di ba bayo? Meron naman sa akin. Ano magandang group? BBB, Ernie? Pati Ernie. Sino? Oo, BBB. Bahay ni Liber Ernie. Bahay. Diba? Yeah. Bahay. Kaya nga, BB. Pero dati na lang sa Kasi padalang katulad niya, nawala na. Kayo na lang maglilid sa Ano? O yan, Boarding house ni Kuya. kuya. Oh. Diba? Eh, no, ang gulo talaga naman dun. Pasok pa lang ang gulo nun. Ito nga lang na nag-iisip. Diba? Tapos, naku, gusto eh. BBB nga. Kunin mo rin. Boarding. Ayoko talaga. Ito na pinagot talaga. Hindi, ayaw din. Ayaw din niya.
mga friend, kaya ayaw mag-ano mga ni. Tama na to. Yung kami sa ano na lang, yung kwarto na lang sa para bigyan sa dami tao. Ano yan, tinitigan mo na? Papasok ka ba? Picture ako, be. Pwede Kalat, pinakagat ko. Maasim yung dragon. Maasim. Ano? Maasim. Maasim. May kunin mo na yan. Maasim yung ano, dragon fruit. marami dito. Maubos ko lahat yung drinks ha. Yan lang yung drinks ko. Ay, kumain ako. Uy, yung ano na, hindi mo na kumain. May part-time ka pa? Part-time ka pa? Makawasa ka pa? Ay, hindi pa mo. Ang una, naglalunch ako. Lunch. Ang oras pa usapan mo. Hindi ko na malayan yung oras. Wala na. Hindi ka na-vlog? Hindi ka na. Oo, alas 10 lang. Diba? Vlog na ngayon. 2:30 pero 2 close na yung pagkain. Kaya nagkakaroon na ako. Huwag lang makakahabol pa. Kunin mo na lang yung kunin na Ako matok ko ito. prepare na yung for dinner. Start yata ng dinner dito. Ay, 3. Hindi. 5? Dinner? 5 ang early. 6. Pero sila break time na. Bangkas sila. Bang party. Kapasok na anak ko dito. Hindi matakita. Ano, wala namang placement. Ano mo, matulungan ako rin yan. Kaya umuwi na siya. After 1 year. Hindi ano 1 yun. year pa naman ang anak ko nag-aaral. Hindi, 1 year pa. kasi karaniwan namin dito.
Babalik-balik ka na. Event na. Hindi na makakatayin sa akin. Pero Pwede na. bumitaw ako. Hirap ng buhay. Diba, Santo Niño? Diba? Tapos nahatak na naman ako sa akin. Nagalit ka. Isasayaw sa ano. Nakautang na ito. Masakit yung daliri ko. Kayo to. Nirarayo mo na. Hindi naman daliri ang sasayaw. Nirarayo mo na. Masakit yung paa ko. Ayoko. Talagang gabi-gabi. Kasama ko nga sa sayaw. Meron na naman sila ngayon susunod na ano sa TikTok. Katatapos lang yung ano na, yung nakaraan sa sayaw, di ba? Nako. Kaya nga nag-ano ako, nakita ka ako dyan. Nakalimutan ko sa naman. Saka yung chocolate ko. Kaya nung napadaan ako dyan, nakita na naman. Uy, wala yung ako, mari pa na. Pwede naman siguro, pero grabe ang Yung ba na, ito ang practice na. grabe, kaiyak. Ang kanta mo. Iyak ka. Okay na, boy. Closing time mo. Hanggang alas 2 kami, alas 3 natatapos ng practice. Madaling araw? Oo, tapos sa pasok sa trabaho. Alas 10 nung umpisa kami, after ng work, alas 10 ng gabi hanggang alas 2. Hirap yun. O, saka gigising pa mga Gabi-gabi. Saka hindi pa nga Kaya nga, natutulog. Okay lang kung once a week lang, okay lang. Yung practice. lalo na Stay in Sanipet ka lang. competition. Ano, lagi yung pag-competition. Limang gamot, inaalak ko. Kala mo, ngayon hindi ka bababawian yan. Pagdating na may magkaroon ka ng 40 kidney mo, ano yung gagawin? O, ano na yan? Umaandar na nga yung Umaandar ang kidney mo. Kidney mo nga ano yun. Kaya nga. Kaya nga bumitaw na ako. Kasi hindi ko na talaga kakayanin. Hirap. Kasi hindi ko na talaga kaya yung gabi-gabi na practice ako. Hi, AJ. Enjoy your lunch. Thank you, AJ. Grabe yung busog ko. Group kasi na nga yun. Natanggalin naman sa hindi ko. Okay pa sinuot nila talagang paggaganyan. Huwag kang magmahal. Yung ako, ano, ilang bag no? Okay lang kasi Pasa na lang ni Ira. Pasa nasa ko ko sa'yo. tayo. Pasa ko sa'yo. Pasok na, taxi pasok. Pasa ko sa'yo. Pasa mo sa'yo. Yung kalimba. Napasa ko sa'yo picture. Pasa ko sa'yo mamaya. Nandito pa sa ano ko. Maglalag. Enjoy your lunch and thinking about lunch right Handa now. naman sila ngayon ng pagkain nila doon. Ayoko na, parang matay na ako dun sa paghahanda na sila doon. Wala na. Kaya mo pa. Hindi nakakain ko, tutulong tulog. Magbabalot na lang. Oh, Sharon. Mamayang gabi. Buhok sa mata. EJ from USA. EJ from USA. Binko from Russia. Kuya Bob from Washington. Ayun yung katrog mo sa ano, sa gabi. Happy what? Uy, tara na. Galaan na. Pag makapag-bumibigat ng Dito pet tayo. ko. Halika na, tara na. Kanina ka nag-usapan na ako eh. Parang gusto pa niya. Dami ko na kain. Tama yung lakad natin. Kaya nga, lakad bakit? Oh, Ma'am? iuna mo kasi yung chikahan mo eh. Papart-time ka pa. Ha? Papart-time ka pa. Sino? Pasok pa siya. Tawag na nga eh. Kumakain na ako. Anong sabi ka? Pero makakain din ako.
Kada ba? Dali, ano naman. Ma'am, gagaling Diretso ka na doon ngayon, ano? Gusto niyo take out po kayo? Kasabay. Pwede nga lang, no? Paano para bumaba mo yung kinain na ba? Kaya nga. Kapag tayo dito. Ay, sumbo. Libre ka to? Hindi, magbayad ka. Ito. Hindi. Magbayad mo. Kaya ako. May souvenir ah. Sabi nga dito. Kung ba dito, kukuha ko ng mga nagtatrabaho na yung nagano sa akin. Libre. Alas. Dito tayo. Dito. Dito tayo. Dito tayo nyo. O sige na. Ikaw. This is the view